Mga balitang lokal sa Tagkaro TV. Sobra ang pasasalamat ng mahigit kumulang 700 na lokal na residente ng Legazpi City sa ginawang Healthy Mobile Clinic hatid ni Senadora Risa Ontiveros at ng Ako Bicol Party List sa mga barangay na sakop ng Northern at Southern District sa nasabing lungsod. Ito ang nangyari sa magkaibang araw na kung saan sobra 300 na katao sa Southern District area nitong Hulyo 4 ang nabigyan ng nasabing serbisyo sa mga barangay na sakop nito na ginawa sa Barangay Bangkiruhan ng lungsod. Mismong si Senadora Risa Ontiveros ang bumisita at nakapag-usap sa mga beneficiaries kasama si Congressman Saldico ng AKB Party List ang pumunta para pangunahan ang nasabing proyekto. Nitong Hulyo 10, sa barangay naman ng Northern District ito ginawa sa barangay Bigaan ng lungsod. Libreng ECG, ultrasound, x-ray at blood chem ang ibinigay na serbisyo para sa mga beneficiaries. Ayon naman kay Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., ito ay ang patuloy na pagsisilbi ng kanilang grupo sa mga Bicolano at inaasahan pa itong iikot sa ibang mga probinsya sa Kabikulan para magbigay ng serbisyo. Ang mga residente naman ay sobra ang pasasalamat dahil nakatipid sila dahil kung sa pribadong klinika ito gagawin, mahigit 3,000 pesos pa ang kanilang gagastusin para malaman nila kung ano ang kalagayan ng kanilang mga kalusugan. Hindi kung magkaroon ng programa kasi kami katod na mahirap namin mapacheck up kami. Kaya nagtiga din naman kami sa makita yung nararamdaman namin. Napakalaking tulong po nito, lalo na sa aming mga ganyan po, ng mister ko stroke patient na, talagang since 2017 pa. Kaya wala po kaming ibang hinihingihan ng tulong, kundi ito lang, lalo na po itong ITV. At lalo na din sa barangay namin na nag-inform po na may ganito pong activities. Napakalaki po, kasi lalo na itong ECG, kailangan niya kasi nagkaroon po siya recent ng heart, lumaki daw kanyang puso. Yung pong tatlo, maraming salamat po sa napakalaking tulong po nito sa aming mga mahihirap, lalo na po ngayon sa ganitong sitwasyon na hindi po namin alam kung saan po namin kukunin ang ganitong pambabayan sa amin po namin. Pasalamatong kita natabangan kita din sa masingan yan yung nakita din sa lub na lugar, nakaabot din na digdi. Kaya dako lang pasalamat sa inyo. Sana taon-taon makabot din na digdi aron mangiraray ka niyo. Sa dako lang tabing bagay sa mga taga Southern Barangay, lalo na dito sa barangay ko. Kasi ko akong number of families na 2,562. So mga 15% lang kanan marere ang buhay, 85% kaya man kaya mag-hospital lalo na ng pandemya. Nagkulaon yan yung bagay, although bago man natapon. Pero sabi ko kay Risa Ontiveros, ang katuyang Senadora, salamat. Ang katuyang Congressman Saldico, salamat doon. Sabi ko nga na tinara mo kasubago na ako pinirimarks ako na kada taon sana matawan na lugar na hindi po mangyari araw kayo. Sa ating mga kababayan, mga tugang ko, Bicolano, mula dito sa Barangay Bangkiruhan, sa Legazpi. Ito po yung aming pagpinsad ng Healthy Mobile Clinic dito sa Bicol, sa tulong po nila Rep. Saldi ng Ako Bicol. Ito rin po mobile clinic na state-of-the-art on wheels. Meron po doktor, nurse, medtech at radtech sa loob para po makapagpa-check up, konsulta sa ating mga kababayang Bicolano gamit po ang nasa loob na pang x-ray, ECG, ultrasound, CBC at saka lipid profile. Alam naman po kasi natin na panahon ngayon ng COVID-19 pandemic, pero meron pa tayong ibang mga sakit o ibang mga health concerns na gusto natin na maipakonsulta. So, makakarating din po ito, mobile clinic
natin sa iba pang mga barangay dito sa Albay, gayon din sa Camarines Sur at Camarines Norte, at pagkatapos ay tatawid na po siya sa Quezon Sur, no? Sa Visayas at Mindanao din. Pero habang ito po ay makabisita sa inyo, mga 11 sites po dito sa Bicol, sana po ay sulitin ninyo para makabawas naman sa inyong mga alalahan, at ito po ay libre habang pumunta dito sa Bicol. Ang pangarap ko rin po tulad ni Camputin na maging long term po yung magbibisita at magsaservisyo ng health insurance mobile clinic sa iba't ibang barangay sa ating bansa, and at the same time palakasin po natin ang ating universal healthcare system para dito mismo sa barangay Bangkerohan magkaroon ng plano tinakap na dapat ng health facilities, dedicated na health human resources o health personnel para po may mobile clinic o wala, mayroon po lagi naaasahang health services ang ating mga kababayan sa Bangkerohan. You're listening to only the best internet radio station in the world.